pataas. 50 kilos pataas. First time? Oo, hello guys! Good morning! Welcome sa aming vlog. Si Kuya Nin ang nag-donate. Nandito kami ngayon sa NQTI. Wala ko nag-donate siya. Di ba ako ito nakapunta? Tapos so kayo, Ito try namin daiman ako mag-donate ng dugo. Malarga na ako. So, bali, first time namin makakapag-donate ng dugo. Kung suswertehin. Ay, wait lang. Naglalakad kami sa building 1 daw kami. Wala. Ha? So, nandito kami sa loob. So, building 1. Building 1 kami papasok. Dito kasi naka-admit yung tiyo namin from Bicol. Operahan kasi siya sa kidney. Yan, nandito siya sa NQTI. Sana makapag-blood donor kami para naman kahit pa paano makadagdag sa dugo. At mabawasan yung mga dugo namin. Yung mga sobra-sobrang dugo. Malapit na kami. Ano? Dito ka mo nag-hi. Hi. Day ka nag-hi. To our vlog. Pa yan ako. Welcome. So, ito na guys. Malapit na kami. Dito na kami sa entrance. Guys, nandito pa rin kami sa labas. Wala pa rin yung sundo namin. Naligaw pa yung sundo namin. So, wala pa. Hintay-hintay lang muna kami. So, anong masasabi nyo? Wala siyang masabi. Kaday, anong masabi mo, Day? Day, di. Ayos ah. So, ako lang talaga. Okay. Kantahan ko muna ka mo. Aday, maling birthday mo yan. Christmas muna. Dynamite, ang tono. Ay, ano na ito sa Dynamite? Naano ko so ano niya, tono. Eh, ikaw na. Dahil, nawaya ako. Ano, may katunog siya. After 300 hours, wala pa rin. Pa rin yung magsusundo. At diba, yung totoo, naligaw ka. Baka nag-makeup pa. Baka nag-makeup. So guys, mamaya na lang ulit. Okay guys, nandito kami. Nandito na kami ngayon sa loob. Nakapasok na kami. After 1,000 years. So, ano mo sasabi? Ha? Hey, mag-hi ka man sa vlog din. Hi. Si ate ba? Idol. Mga idol ka to. Napaka-sexy na. Duman nga niya sa YTV nga. Duman hindi siya pwede. Ano na? Sa hindi siya pwede. Hindi ako mapahilig. What the? Malang kalibig. Gisingilan mo na lang si jowa mo pag nag-ano na siya.
Sabi, Sige lang siya tinig. Suminutari. Meow, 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 meow. Anong oras na ito? Maybe. 9:30 na? Lumayaw na ka mo? Oo. Baka paano himatayin kami. Baka paano himatayin kami. Natusok pa lang. Si Malay. Ano na naman yung nakango. Baka mo kang takot sa karayam? Ako dahil. Naghihintay lang kami. Si ating Gar o si Kuya Mongboy? Ate at kuya man yan. Si ate tsaka si Kuya. Wala pa, naghihintay pa kami. Kasi ang iagom niya, te? Kumats na kaya wala siya. So dati niya ano? Joan? Isa ito. Yung nasa ka. Guy, kain ka. Ano na siyang friend, si Malay. May God. Mobile ko rin. Ako nga bakantang ang mukha niya kay Bani si Boy. Buti pa si ano, Naka-smile. Ano ka po, Kuya? Naka-smile siya. Sabi ni Boy, boy na. Kaya sa alam mo na mo sa ni Boy siya. Ito kayo? Because galing na kami sa loob. Hindi kami pwede ni Dai. Hindi kami pwede mag-donate kasi underweight kami. At least nasa 50 pataas. 50 kilos pataas. So yun. Mukhang si Filipa lang ang pwede. Silipin natin si Filipa. Ayun siya. Nag-bumiwag din. Ayan si Filipa, mukhang kinakabahan. Natin natin siya. Sabi ang kasi Mamaya na lang ulit. Ayan siya. Guys, binibipin muna siya. Pinagkuya, pinag-inom. Kuya, ay ang brown out. Kuya. Nakara na siya ng dugo. Mamaya na lang ulit guys. Ay, tapos na ba? Anong feeling, Manay? Okay lang. Masaya. May siket ba? Ha? May siket? Hindi. Para lang sa kayo. 4 hours pa Ano yung mga bawal after? bawal mag-work ng mabibigat. Tsaka after nun, din ng tubig. Tubig. Kaya, para so, sabi nga nila, no, after 3 months, pwede lang mag-donate ng dugo kasi kay Juan nila. After 3 months. Okay. So, at least nakapag-donate ka. Malinis na. Yeah. Ano ba sila? Ha? Nasa Bikutan daw. Nasa Bikutan pa si JR. Dito kami guys sa 11-7. Sabi ko, dito kami guys sa 11-7. Bibili na kami dito, merienda. Kasi nagutom. Nagutom kay hintay.
Magsiopaw ako. Hi guys! Bahay na pala kami. Tapos na kayo maligo. I-close lang namin yung vlog namin. Bye! Thank you for watching. Hala, yan dahil. Bye! Thank you for watching. Watching. Bye. Please, Like and subscribe. Ay, inugawan like and share. Inugawan niyo na si Day. Bye guys! Thank you! Thank you for watching. Bye-bye! Bye. Si Tuna. Happy guys. Balaga. Magmerindan na guys.